Ngammo ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror, o droga na hindi angkop sa mga bata. Tuluyan na kayang nahuli ni Doc Kim si Carlos o si Doc Kim ang napahamak sa kamay ni Carlos. Mga kaganapan at dapat nating abangan sa abot kamay na pangarap. Magandang araw. Welcome to my channel. Please don't forget to like, comment, and click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga videos. Samantala, mariing itinanggi ni Zoe ang naging tanong ni RJ tungkol sa sinabi ni Giselle na matagal nang alam ni Zoe na hindi si RJ ang tunay niyang ama. Nagulantang si Zoe sa naging tanong ni RJ sa kanya. Kaya bulig nagdrama si Zoe sa harapan ni RJ at Lynette. Dahil sa iniisip nila na pinipeke lang ni Zoe ang lahat. Napaniwala muli ni Zoe si RJ at Lynette na wala siyang alam sa mga kasiraan sa kanya ni Justin. Dahilan para maawa si Lynette kay Zoe na tulungan nilang hanapin ang tunay niyang ama. Ngunit pinigilan ni Zoe si Lynette na huwag nang hanapin pa ang tunay niyang ama dahil sa wala na naman daw ang mami Moira niya para sabihin sa kanila ang totoo. Dagdag pa ni Zoe na mas maigi na lang daw na huwag niyang makilala pa ang tunay niyang ama. Dahil kung mahalaga siya, ay matagal na siyang hinanap nito. Ang mas mahalaga ngayon kay Zoe ay hindi nagbago ang pagtingin sa kanya ni RJ bilang isang anak. Kaya hindi na mahalaga daw para kay Zoe na makilala niya pa kung sino ang tunay niyang ama. Niyakap ni RJ si Zoe at mayamaya -maya ay nagpaalam na si RJ at Lynette kay Zoe. Naging tagumpay ang ginawa ni Zoe na papaniwalain si RJ at Lynette sa mga kasinungalingan niya. Narinig naman ni Zoe na may kausap si Carlos sa loob ng kwarto niya na ipinagtaka naman ni Zoe dahil wala naman siyang nakikitang kausap ni Carlos. Nagsabi si Carlos na nag-iisip lang daw siya. Pinagsabihan ni Zoe si Carlos, sana ay nag-isip muna siya bago pumunta sa kondo niya dahil kamuntik nang sumabog ang puso ni Zoe sa takot at kaba kung sakaling nahuli sila ni RJ at Lynette. Pinakiusapan ni Zoe si Carlos na wag siyang bumalik dahil ayaw na ni Zoe na malaman nila na si Carlos ang tunay niyang ama. Kahit na nasasaktan si Carlos, nangako siya kay Zoe na hindi na siya babalik dahil ayaw din ni Carlos na mapahamak si Zoe nang dahil sa kanya. At kahit man lang doon ay mapakita ni Carlos ang pagiging isang ama niya kay Zoe. Bago tuluyan nagpaalam si Carlos kay Zoe, sinabi niya na sana ay mahalin siya ni RJ na parang totoong anak at kung dumating man na itakwil siya ni RJ ay tatanggapin niya pa din si Zoe at pipiliin niya pa din ito dahil siya ang unika iha niya. At saka umalis si Carlos habang maiyak-iyak si Zoe sa mga sinabi sa kanya ng ama niyang si Carlos. Samantala sa pagbalik ni Harry, sinamahan ni Annalyn at Doc Kim na puntahan nila si Zoe sa kondo dahil nabalitaan ni Harry ang nangyari. Pagdating nila sa kondo, nag-log in muna si Annalyn habang inaantay nila si Doc Kim na nasa parking. Habang nagsusulat si Annalyn, narinig niya na binanggit ng isang staff ang pangalan ni Jerry Romaldo kung nakapag-out na ba ito. Nagulat si Annalyn kaya agad niyang tinanong ang staff kung Jerry Romaldo ba ang pangalan na sinasabi nila. Ipinagtaka naman ni Harry kung bakit nag-alala bigla si Annalyn at kung kilala daw ba niya ito. Sinabi ni Analine na dating doktor si Jerry Romaldo sa Apex at isa ito sa pinatay ni Doc Carlos dahil sa iniligtas siya nito nang kinidnap siya ni Doc Carlos. Malakas ang hinala ni Anali na may gumagamit sa pangalan ni Doc Jerry at walang iba kundi si Carlos dahil sa matalik na magkaibigan ang dalawa. Ipinag-alala ni Analine kung bakit wala pa si Doc Kim habang si Doc Kim papasok na sana nang biglang namukaan niya ang isang lalaki na pababa ng hagdan na nakamask. Hinabol ni Doc Kim nang makilala niya na si Doc Carlos ito. Kaya agad hinuli ni Doc Kim si Carlos at sinabing kailangan mong pagbayaran ang lahat ng ginawa mo. Nanlaban naman si Carlos dahilan para magrambulan silang dalawa sa hagdan. Samantala sa Apex, magkausap si Lynette at RJ dahil naiisip ni RJ na mukhang may tinatagong alam si Zoe na hindi sinasabi sa kanila. Dahil napansin ni RJ si Zoe sa mga sagot nito sa kanya nang tanungin niya ang tungkol sa sinabi sa kanya ni Justin. At kung bakit biglang nagbago ang isip ni Zoe na ayaw niya nang hanapin pa ang tunay niyang ama. Ipinagtaka naman ni Lynette kung bakit ganon ang naging reaksyon ni Zoe. Dahil sa nahihiwagaan si Lynette kung sino talaga ang ama ni Zoe Biglang pumasok sa isip niya si Carlos. Dahil sa pagiging malapit dati ni Zoe kay Carlos, tuwing may problema si Zoe at si Carlos ang nagiging takbuhan niya. Kaya napapaisip si Lynette at RJ na baka may alam si Carlos kung sino ang tunay na ama ni Zoe. Narinig ni Morgana ang pag-uusap ni Lynette at RJ. Kaya agad na lumapit si Morgana sa dalawa at biglang sumabat si Morgana na talaga pinag-iisipan nyo na naman ng masama ang pamangking ko? Nagsabi naman si Lynette na gusto lang nilang tulungan si Zoe na mahanap ang tunay niyang ama. At si Carlos ang naiisip nilang pwedeng tanungin dahil sa malapit ito kay Zoe. Sinabihan naman ni Morgana si Lynette at RJ na kung gusto nilang tanungin si Carlos tungkol sa ama ni Zoe ay walang problema. Yun ay kung mahanap niyo pa siya dahil kasalukuyang nagtatago si Carlos. Sa kabilang banda, hinahanap na ni Annalyn si Doc Kim dahil kahit tawagan niya sa telepono ay hindi sinasagot ni Doc Kim ang tawag niya. Kaya nagpunta si Analin sa may hagdan papunta ng parking. Nambiglang nakasalubong ni Analin si Doc Carlos. Laking gulat ni Analin nang makita niya si Doc Carlos. Napahinto naman si Doc Carlos nang makita niya din si Annalyn. Takot at kaba ang nararamdaman ni Analin sa muli nilang pagkikita ni Doc Carlos at baka kung anong gawin sa kanya ni Carlos tumakbong papalayo si Doc Carlos kay Analine Sinunda ni Analin si Doc Carlos at dito nga ay nakita ni Analine si Doc Kim na walang malay sa may hagdan na ikinataranta ni Analine na kasalubong naman ni Doc Carlos si Harry dahilan para mapahinto si Carlos gustong lapitan ni Carlos si Harry ngunit alam niyang magagalit sa kanya si Harry dahil sa mga nagawa niyang mga kasalanan Pinakiusapan ni Harry ang Daddy Carlos niya na itigil niya na ang mga kasamaan niya at sumuko na lang siya. Ngunit nagmatigas si Carlos na hinding hindi siya susuko. Bagkos ay humingi na lang siya ng tawad kay Harry dahil sa mga nagawa niya at hindi niya magagawa ang sumuko. Saka dali-daling tumakas muli si Carlos. Makaligtas kaya si Doc Kim sa ginawa sa kanya ni Carlos o tuluyan na ding mamaalam si Doc Kim? Malaman na kaya ni Lynette at RJ na si Carlos ang tunay na ama ni Zoe? At yan ang ating pakaabangan dito lang sa nalalapit na pagtatapos ng abot kamay na pangarap. Huwag bibitiw at huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po and God bless.